Maya-payapang po kaya kayo man. Inagway ni pagmasusyon tayo, ikapyesa ng ilo ni malananggan sao. Kabeda po ni kiyakatang pasarinig kapag nasan kaniting bisa, pagyabet ala naman po ding makatoking intentions. Inkapasanamatan na po ding kiyakatapong lay sponsors, the Legion of Mary, si Sister Anita Sambuyo, Sister Carolina Paras, Sister Avenida Nieves, Antimuring, kapasalamatan na naman ni Mayor Teddy and Mrs. Bebari Gumang, Chris and Rona Gomez and family, Uring Rivera, Jose Pepe Hison, Joe and Rose Florentino and family, Milagros Tayag, Rose Serna, Socorro Kayanan, Gian Benedict Kayanan. Procedures of the Holy Face of Jesus. Kapasalamatan na naman di magmasusi king Aldo ng Kiabaitan, the Reverend Father Arnolfo Magdaleno Serrano, Marvin Lagundo, Carlos Losawa, Emmanuel Reyes. Special intention, Ditch and David and family, Felipe Pajardo, Maria Lorena Pamintuan, Rita Estoya, Norma Kiambao, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Ronnie Harwell Aujo. Para king malalagwang kapaldanan dari Rodney Cauyo, Brother Pat Ahos, Father Ray de la Cruz, Rosal Montemayor, Maria Teresa Sampang, Teresa Gutierrez, Joy Manalo, Bianca Marie Santiago, Belia Trinidad, Espiridion Kayanan. Para king kalananggang kapainawan ning kaladwa dari Domingo Senior, Giselle, Domingo Junior, Wilhelmina, Monsignor Aquilino, Jesus, Carmenihilda, Francisca, Carmelita, at lingwal ng kaladwa king Purgatorio.
Kinaginingin pa ang paninganakan po ng Banal na Espiritu, ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyalong ng Banal na Espiritu, mantabi kay kaingan, mayapayaba, kay kaingan po, may panyaman niya po ito di senior citizen. Manyaman niya pa rin natin senior citizen. Manyaman pala yung senior eh. Sabi po, po po piyesa ngayon, piyesa ng Birhen. Yung nangangang South. Tadi piyesa na pong Saint Cyril. O Saint Cyril. Nyabang kanita bebetang matang pangganap kaniting kapag masusyan si Siyantala parang kasalanan tamot, manyawad-tawad at pakadudu king hapong gino. Gino, iking minyeke kami, king indu, ning alangangang sao. Gino, pakadudu. Gino, iking minyeke kaming maging indumiya, Maria, Kristo, pakadudu. Ginuy kang mamantabe kang Maria, king pamanyaw na kaya kami, ginu pangalulo. Ing Diyos, sa may paintutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king bie, alanganga. Manalangin tamo. O Ginoong Jesucristo, binyeme kay kami Maria, ing sarili mong Hindu, bilang kay kaming Hindu. Bani nga ta na kami. Kapamilatan ng kayang sao, anting meto nga Hindu, milaw ke sana, king kay kang obrang magligtas king yato. Itinganadwan mi, king kapamilatan ng Ginoong Jesucristo, ang anak mo, ang mabibi at magari kang bemo, ating banal espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Pamamasang ibat, king libro ng Genesis. Mapandiyang talaga ay Abraham, dakalya animal asisesen, at tipo na pilak at ginto. Ilo takayabe ng Abraham, at inya ng mga animal asese, at inya namang dakalatolda, at katubale, at magobra. Eya sapat ing pagpastolan nung miyabela. Maralas, ing mipapatela ring magpastuldang tupa, ri Abraham at Lot. King panahon na ito,
ding Kananeo at Perezeo, ilang manuknangan king gabon ay ta. Kanita nga ng Abraham kang Lot, e katasana mi papate at ding magpastulta, mi kamagana kata. Nung munta ka king dane kaili, ako naman munta ko king dane wanan. Nung munta ka king dane wanan, ako naman munta ko king dane kaili. Linawe yang makapaduro ti Lot at ikit nang mipaparanuman yang masalese ing mabilog akapataganan ning Jordan ang gaking Karenzoar. Kalupa na ning sarili ng mulahan ning Ginoo o ning Egypto. Ene pakanitas silaban ning Ginoo ing Sodoma at Gomorra. Uli nita, pinili ning Lot ing mabilog kapatagan ning Jordan at mintaya bandang aslagan. Makanyan lang mi pagkawani. Menatili ay Abraham king labuad na ning Kanaan, samantalang migdato niya Lot karing siyudad ning kapatagan at telakad no ring toldana siping ning Sodoma. Ngeni ding memale ning Sodoma, tutulang mga ragul akasalanan king Ginoo. Linipat siya Hebron i Abraham, kalako ng Lot. Migsalita yung Ginoo kang Abraham, nga na, king kang kabilyan, maglalawe ka, lumawe ka king dane norte, mauli, aslagan at albugan. Ibiye ko keka at karing palipi mo yung sablang gabon, aakakit mo, ban maging kayo king kapilan paman. Parakalan ko lang ang ting alikabok na ning yato, nung sakaling abilang dahil alikabok na ning yato. Kanita, abilang dala naman ding palipi mo. Makona ka at lakaran ning gabon, ingkaba at lapad na, uling keka ko pabiyeti. Linipat na lang Abraham, ding toldana at menok na nga niya nelena ning sagradong dutong karin mamre ning Hebron. Karin mi talaka diyang altar para king Ginoo. Amano ning Ginoo. O Ginoo, ninuing manok nangan king banal mong bundok-bundukan. Iya itang taong walang atat sa king pamibiyebiyena. Itang darapat king katuliran, itang parating magsalitang katutuan, at gagamit king gilanan ning kapanyiran. Itang gagawang makapanasakit king kayang kakaluguran, itang magsalitang kalaraman keno paman. Detang misasakwil king Diyos, nalakatulan, dapat detang king Diyos maminto at tatakot, ilang kayang igagalang. Kayang tutuparan sa blanang kapangakuan, numananting maging kabayaran. Itang mamatubo king kwaltang kayang paparam, at asul laban karing taong alang kasalanan. Ing taong mabibiye makanyan, matatagya at maugun kapilan man. Manong mo, anti ang sulo, at mamantabe king pamaglakad ko, at salayang saslag king kakong daklat. Ang Ginoo manatili kay kayo.
Pamamasa king may pabalita pangkang San Mateo. Jesus nga nakaring kayang alagad, ayu babye karing aso ing sagradong bage. Kuling dalusungan da kayut pangetan, deti kaibat. At ay layug sering perlasyo karing babi. Kuling damusakan dalang mistula reti. Daptan nyo karing aliwa, ing buri yung daptanda naman kaya kayo. Iti yung kabaldugan ng batas ating sablang tururing propeta. Lungod kayo, king pasbola makipot. Uling malwalas yung pasbol. At malapad yung dala na papunta king kasiran. At siya, ing daralanan daring dakal. Dapat makipot siya ing pasbol at makitid siya ing dalan papunta king bieg. At karitak da ring makatuklas kanite. Ing mayab ng balita ni kakatamong kaligtasan. Happy birthday to me. Pero mamaya pa po yung celebration. Pero mayroong tayong konting pandisilyata sa likod mamaya natapos po ng misa. At pag ganito pong birthday, pero sa greetings of birthday, ang marinig mo ay more blessings. More blessings. At sigurados, kayo po, pag kayong ginreet at sinabing more blessings, masaya po kayo sa more blessings. Kasi ang kaulan ng more blessings, maraming pera, maraming kayamanan at ari-arihan. Yan, pag blessings, yan ang yan ang parang nakatok tayo na ang kahulugan ng blessing, yumaman tayo. Dumaming pera natin at ari-arihan. More blessings. Kaya pag isang tao, gumandang bahay, ay, blessing. Yan, no? O kaya pag tumamang sweepstakes, o kaya ng wet, blessing. Nakaano po yung blessing sa pera. No? Pero ngayon mas malawak na. No? Blessing din yung ngayon hindi lang wealth kundi yung good pagde-define pa ang wish good health, long life. Yan ang mga blessings. Good health, long life. Kaya pag umaba ang buhay, you are blessed. Kaya ako po sinabi ko, blessed at 60. Blessed at 60. Kayo, mga blessed at 80, blessed at 90. Kasi mga blessing yan para abutin ng ganyang edad. At siyempre, yung kalusugan natin, yan blessing. Pero, bine-bless ba tayo ng Diyos? Kasi He approves of what we are doing. Tinanggap ba natin itong mga ganyan? Kasi tuwang-tuwa siya sa atin. Kaya, pinaulan niya yung ganyan. Ginawa kang mayaman, ginawa kang malusog, pinahaba ang iyong buhay. Dahil ba, approve na approve siya sa lahat ng iyong ginagawa. Kaya yan, pinabunga niya ang mga ginawa mong kabutihan. Tinitignan ko muna po yung sarili ko, hindi naman ako banal. Hindi naman po ako ganap na matino at mabuting tao. Nagkakasala rin. Kaya takang-taka ko, but I'm blessed. Ibig sabihin, hindi nakasalalay dun sa anumang nagagawa nating mabuting, kukunti ang tinatanggap natin. Nananatili, God is just always good. Siya laging mapagmahal sa kabila ng ating karupukan at kahinaan, pagkakasala, patuloy pa rin ang kanyang kabutiang loob, ipinagkakaloob ang ating mga pangangailangan. Kasi kung ganun po yung ating pagre-reasoning, yung mga galing sa nakaw ang kanilang kayamanan ngayon, kaya magagandang bahay, kaya magagandang sasakyan. Ibig sabihin, bless sila ng Panginoon. Yung galing sa masama ang kanilang kayamanan. At ngayon, nagtatampisaw sa kayamanan at karangyaan ng buhay. Samantalang yung mga mabubuti, mas matitino kaysa sa kanila, nagdarahop sa kahirapan.
Ibig sabihin yung masama, binless ng Panginoon. Kaya ganon. Ibig sabihin ba, pag ganon, dahil binless sila ng Panginoon, inaaprobahan ang kanilang ginagawa? Of course, hindi. Kundi ulit, bumabalik tayo sa paniniwalang God is always good. At ang kanyang kalooban ay lagi para sa kapakanan natin. At hindi iniiba ng masamang ugali ng tao ang kabutihan ng Diyos. Hindi natitinag ang Diyos sa kanyang kabanalan sa kabila ng masamang gawain ng tao. Kaya ito pong ating first reading, si Abraham. Ito. At kahit po sa mga Hudyo, ang tanda ng sila ay blessed ng Diyos, ni Yahweh, ay yung kayamanan. Para sa mga Hudyo, wealth equals blessings. Kaya pag sila'y yumayaman, ibig sabihin, pinagpapala sila ng Diyos. Binebless sila ng Diyos. Kaya ito po sa ating first reading, ito si Abraham ay humahagatik sa yaman. Maraming ari-arihan. Ultimo yung kanyang pamangkin na si Lot. Pero tignan niyo po yung pag-uugali naman ni Abraham. Dahil sa Diyos galing ang lahat ng kanyang tinatamasang karangyaan. Tignan niyo yung ugali niya, ang pagkatao niya. Dahil pareho silang mayaman, itong kanyang pamangkin na si Lot, marami silang mga tupa at mga inaalagang mga hayop. Kung minsan mag-aaway na sila sa lugar kung saan pinapakain yung mga tupa, pati yung mga pastol nila. Muntik-muntik nang nag-aaway sa pag-aagaw ng mga lugar kung saan makakain yung mga tupa. Kaya sabi ni Abraham kay Lot, sabi niya, para wala na lang tayong ayaw at para wala na tayong away at walang away yung mga pastol natin, pagdating na natin yan. Yung lahat ng nakikita. Kung kukunin mo yung kaliwa, sa akin ang kanan. Kung kukunin mo yung kanan, kaliwa yung sa akin. Ikaw nang mamili, sabi ni Abraham kay Lot. Ikaw nang mamili kung anong gusto mo dyan. Kayo po, ano bang pipili nyo sa dalawa? Anong pagbabase nyo sa pagpipili? Pag ikaw ay yung pinaunang mamili, siyempre titignan mo kung maganda yung lugar. At yun nga ang basiyang ginamit ni Lot. Yung pinili niya, magandang daloy ng tubig, yung Hordan. Natira kay mga tigang-tigang kay Abraham. Kaya yan, pinili ni Lot yun. At ang pinili, yung natira, kay Abraham. At dito po nakita natin ang kabanalan ni Abraham. Ang kabutihan ng loob niya, ang kababaan ng kanyang loob. Para ipauna, gayong siyang mas nakakatanda, tito pa siya. Kasi pamangkin lang niya itong si Lot. Pwede niyang gamitin yung kanyang pagiging mas matanda, senior citizenship, ganyan ba, di ba? Kayo po, kung minsan, ginagamit niyo yung senior ako para galangin kayo. Diba? So, tayo na pala, tayo po mga senior. Ginagamit natin yan sa mga argumento para galangin tayo. Parang mayroon na tayong edge, pag senior. So anyway, ito po yung ni Abraham. Pero hindi niya ginamit. Hinaya niya yung mas bata. Ikaw nang mamili. Kung anong pipiliin mo, it's okay. Yung tira sa akin. At alam nyo, sa kanyang pangyayari, maganda nga yung pinili ni Lot, pero nasunog yun, yung Sodom at Gomorrah. Dumating ang araw, pinananahanan ng masasamang loob. At yung napili ni Abraham, yun pa rin ang pinagpala ng Diyos. At dahil si Abraham, tinahak niya yung makipot na pintuan, na daan, ng kabutihan, ng kabanalan. Ang kalooban ng Diyos dapat ang manaig.
At doon, tunay tayong pagpapalain. Pag itong makitid na daan, na pintuan ng dinaanan natin, ang pagsunod sa kalooban ng Diyos, ang tunay na pagpupursigi sa kabanalan, yan, tunay na kinagagalak, kinasisiyan ng Diyos. Dahil yan po yung laman ng ating first reading. Ang ating gospel, no, marami raw tumatahak sa maluwang na daan na akala yun ang makakabuti, gayon ang kasamaan ay mas malapad, malawak ang daan papunta kasamaan. Pero pagpunta sa kabutihan, yan ay makitid, pero yan ang daan tungo sa buhay. At yan po ang pinili, tahaking landas ni Abraham, ang makitid na daan ng buhay, ang ganap na pagpananampalataya sa Panginoong Diyos. So tayong lahat po, yan din ang pinapaalala na sa kabila ng tayo pa rin ay alaga ng Diyos sa kabila ng ating pagiging marupok at mahina, makasalanan. Pero halimbawa sa atin si Abraham, naway tayo rin ay magsikap sa tulong at biyaya ng Diyos na mabuhay na banal at laging sumusunod sa kalooban ng Diyos. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa paintayang mga kailingan. Ay dahil po pala meron tayong pista. Ihayag natin ang ating pananampalataya. Sasalpantaya ko, King Diyos, ipang may payang tatu, Impamis sa Magning Santo, ipangapatawad na rin kasalanan. Kalugurang kapatad, manalangin taking Diyos, ang ipang mayupain tutu, amin niya king kabubuktungan ng anak kay katamo. Pepatibe, king bayo talang hanggang tipan, kapamilataning sarinang daya, at minye kay katamo, king kayang katawan at daya, ban maging pamangan din kay katang kaladwa. Na tamang manalangin, Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin ni. Para karing pari ring Santa Iglesia, ay manimuna rang tungkulan, ay ganap king Eucharistia. Atay da katasana king banal a Eucharistia, banlugod at igalang ing mabiye katawan at daya ng Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Para karing palpikasala, lalong-lalo na ring makalugmok masolo king pamikasala, aga nakarasana ing daya ng Kristo, ang makawos king kaladwara, ban sumisila, ipanalangin taking Ginoo. Para karing sablang misalwak king dayara, king gera, o krimen, at para karing pakamalantang meyango na biye, ing pakalulo ning sinubling mebye Kristo, mipakit sa karela, ipanalangin taking Ginoo. Para kay katangang miyabe-abe, magmasusi kaniting Eucharistia, akam tantasa na ing matinding kapag malasakitan, para karing pakakalulo, ding ulila, ding ating kapansanan at ding masakit, ipanalangin taking Ginoo. Ngayon ipuadwan tamo yung sarili tang kapagnasan.
O Ginoo, mit mong pakalulu mong pakiramdaman ding panalangin daring kekang talasuyo. Sa upan mong manyawad, king ikatula mo. At ipagkalub mo sa ring karelang kayadwanan. Itiyadwan mi, kapamilatan ng Jesukristong ginumi. Pag nasan, balang lumunan pakaman. Tinggam at midararami, ay ninggegeng sarili. Pabunin altar, Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamang daon, matanggap yara paning Diyos, si panglubos mayupaya. Oy, paming miglalang, king kapamilataning na Birhen Maria, pagdala kay sanang tulat, kapayapan ketiking yato, reting malo kaming ayin at panalangin. Dapat babo ning sabla, pagdala kay sanang biye alang kapupusan. Itiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ing Ginoo manatili kay kayo, yat nayo rin puso yo. Pasalamatan tayong Ginoo, a Diyos tama. Tunepin, karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang paratit numang karinoy pa, Diyos king alangang gadubos mayupaya. Kapang parang alanming na Birhen Maria, mapalad dyan dili karisab lang babay, ing malabirhen kaya kang piniling maging Hindu, ning bugtong mong anak, king kayo pa yan ng Espiritu Santo. Ing Birhen Maria, maging tunay ng Hindu, ning kaya kang anak, abait nanti mahong sala ning metoyato. Hulinita kang berisab lang koro, ring anghel ka ring banwa. Daralit ming kaya kang ligaya, alantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka. Kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa
retingayin king Espiritu mo ban para kaya kami malyari lang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Baya may daong kusang loob king pamaylas at kamatayan. Kinwaning tinape te pasalamat siya kaya ka. Pira sune binyene karing kayang disipulo nga na tanggapan niya iti ko nga nat kananya. Itiin ka na akong katawan amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay balingapunan, kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niyo iti kongan, minom ko kaniti. Iting kalis, ing kana akong daya. Ing daya ning bay talanganggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karisab lang tao, ban kaya mi patawaran na rin kasalanan. Adaptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Gaganakan mi oy pa, ing kamatay na pamanyubli na may biyan ng anak mo, daram ya kaya kaiting tinapi ning biyan ng kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakmabaming pagamwa mo, king ikaming sanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay metoyato, ban may ganap yaking lugod, kambiyan ng Francisco, kaya kaming Papa, at Florentino, kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Gana ka mula naman, ding kapatid ming Pepay Nawan at maninayang sabling niya, talasuyo mong Padre Jeffrey, kambiyan ng Carmelita, ading alapang mayang unabi, tanggapan mo sana aking maligay mong harapan, pakaduluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat, magkamit king biyan ng angga, ban kaya biyan ng Maria, ing Birhenin doon ng Diyos, kambiyan ng San Jose, akayang esposo, kaya bering apostol, ading sablang santo, at inupad kimalmong kaburian, king kakabaning panahon, puryanda kat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambiyan at kaya, ipang mayupay ang tutuk, kagumning Banal Espiritu, pupuryanda kat parangalan, manggaman king alangangga. Ngayon maraming tamit mong kapaniligan lugod king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kay katang. Datangin kayarian mo.
Ikabos mo kami, O Ginoo, kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panabon mi, banting kasopaning kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambining maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo, kaya kaming talapang abos. O ginaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babya ko kaya kayo. Emo, sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naning lawin mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo po ang bilugan at pangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari manggaman, king alangangga, ing kapayapan ng Ginoo, mantabi, sana kapilan man kaya kayo. Ipo may kakapatabi po po kahit tamang yaning kapayapan kaya kayo. Malugod at maganakatang Ginoong Kordero ng Diyos, sa malalako king kasalanan ng yato. Noon tamang makasadyan tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, eg matampang tanggap kaya ka, gasming amano mo, kumayag.
Manalangin tamo. Uy, paming malugod, ing pamamilatan ing Hindu, ing kayang bukto nga yanak, parati mingan sanang pakinabangnan. Kapamilatana, ikabus mo kami, king sablang kaligaligan, at itake mo kami, king kayang kabanalan. Tiadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. At intang pakape, ne? Okay, ba't po tintang pakape, balang 40 days. O, death anniversary. Now, diretso po kayo sa 40 days. Tingnan, 60 days. 60. Mamaya, pagkatapos ng misa. Sister, ha? Magano kayo dyan? Hello. Ha? Hello po. Among kambeda po rin kapatid kong parokyano yu po, keniking Santa Monica Parish, Mexico. Pasalamatan niya po yung apong Ginoo na pigkalog na kayo. Kaya kami, regalo na kayo po ng apong Ginoo kaya Santa Iglesia. Lakwas na po, maswelo tamo po, miras yung kayang senior citizenship kaya katamo. Kaya po, bilang pong kapasalamatan at pamikakalugod, malyari tayo po, pagkanta po tayo mo at agkatanda kayo po at pong bita ka almusal kaya pong gulot abe-abe, tamo pong celebrate in biyan ng amo. Palakpakan tayo po yan. Thank you very much po. Life begins at 60. Halakad kayo po para ganito din. Listen. Ang Ginoo, manatili kaya kayo. At bendisyonan ako ng Diyos sa may Reta pong mag-birthday, blessed tala pa rin. At mayari niya pagkakatang kapag masusya, no meta ng ini, lugaran ng Diyos, ating kaparat namong tao. Salamat, King Diyos. Lakad po salamat. Ay, oras kayo kayo.